So yeah, right now, ano ba? Napakailangan na. May leftover akong kaming spaghetti. So ituturo ko kung paano, i-share ko kung paano pwede gawing dito, yung fake mac. So ito fake mac. Para hindi naman masayang, diba? Kasi pag yung spaghetti leftover na, may tendency malambot na yung spaghetti. So pag nilhit sa pan, natutulog. So yan, makita ko na. Let's go na sa So guys, yung aking leftover spaghetti. Ayan siya, yummers. Guys, para pag may over spaghetti kayo, kalaula ay madurog masyado. Mas ibabalik ko siya sa oven, para pag may gusto kumain, init lang natin. Partner ng ating nakaserve milk ni Seth and aking YouTube cup. Magka-coffee na ako. Tapos, very Pinoy. So, yung mga OFW dyan, pandesal is life talaga. Kahit wala akong kainin, basta pandesal kape, okay na ako. Yan. Galing. Lahat ng rubrics pinagtatanggal, tapos bubuin ko. Ano to? Set! I don't like to build it. You're the one to build it. You're a genius if you build it. Anong ginawa mo sa rubrics? Anak, tignan naman ang galing talaga ng anak ko. Anak, anong ginawa mo? Balik mo yan. Apakagaling, apakagaling. January, good job. Next. Next. Okay. February. Next month. What's next? April. What? April. Nice. May. Galing. May and? June. Very good. June. June. Oops. October. What? December. That's December. December. Nice one.